Good morning! Ito na lang. Good morning, Sunday! Good morning! Good morning, Sunday! Say good morning! Good morning! Ganito pa bagong gising si Sky. Ngayon po, ipakita namin paano namin bibihisan si Sky. Ayan na, ayan na. Sige, sige. Bago po yan, maglalaro po si Sky na ganito. Miss Ma. Shouldn't this man. Shouldn't this man. Say good morning to everyone. So, good morning po. So, ngayon po, papakita namin paano namin bibihisan si Sky bago po kami umakyat. So, sensa na, medyo makalat. So, ayan siya, ayan. Ayan, nagkukulit siya dyan. Hi! Ayan. Tapos, yun lang ginawa namin. Nag-entrance lang kami ng good morning. Pinawisan na. So, diba? Ito po yung damit ni Sky. Yan po isusuot niya. Tapos ito po pala, galing po ito sa malusa. Yan. Ganda, diba? Thank you, malusa. Malusa Dubai Fashion. Yan. Thank you po, malusa. Wala po sila pinabayad sa akin, kahit piso. Kahit delivery charge. At ang napakakit na suklay. Yan. Yan, malusa po, malusa. Malusa Dubai Fashion. Yan. Yan. A few moments later. Tapos, gagamitin ko na itong suklay ni Malusa. Yan. Malusa, suklay ni Malusa na pinadala. Hala. Hala. Okay. Tapos yung headband ni Malusa. Tingnan mo yung headband ni Malusa, guys. Meron talaga siyang name plate na Malusa. Paano ba? Ah, yan. Ano ba dapat? Basta yun na yun, guys. Hindi ko kasi alam. Dapat ba ganito? Ano ba ito dapat? Ganyan? Huwag mo ito. Wow! Fish love! Fish love! Fish love! Ayan po si Sky, oh. Ayan po siya, oh. Oh, diba? Say hi! Hi! Smile! Smile! Ayan po si Sky, oh. Smile, Sky! Smile! Ayan na po siya, oh. Pag nakabisik na siya, ready na po siya para sa pictorial niya. Thank you po, Malusa, ulit. Guys, ayan, umakit lang tayo dun sa natin, hagdan natin. Hinihingal na ako. Actually, ngayon, wala si Edwin kasi tulog pa. Ayaw ipagising ng tatay. Tapos si Sky. Nauna sila ng ate ko dun sa labas. Ang props today is si Monkey ulit. Tapos, baon ko lagi inhaler, guys, kasi hindi ako makahinga. Kapag nasobrahan ako sa pagod. Pagka nasobrahan ako sa ano. Nakita niyo lahat yan, guys. Yung mga sasakyan na yan. Yan, akin lahat yan. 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 Akin lahat yan sa panaginip lang. Saan kaya sila? Actually, kasi nagbabalag akong bumili ng bagong mobile at saka pang vlog talaga na cellphone, camera. So soon, nakakapag-vlog ako ng maayos. Hindi ganito pa na selfie, guys. Ito, napansin nyo ba? So, ayan na yung ating prinsesa. Prinsesa, ayan na siya. Shushu! Sky! Napakaganda ng kanyang headband. Galing sa Malusa. May tinutupak yung shoes niya at saka yung stick. Tinutupak siya. Wala si kuya. Sad. Wala si kuya. So, nandito na tayo. Dito kami ulit. Sorry, wala talaga kami ibang magandang medyo maayos-ayos ito kasi kapag kumuha ka ng picture na ganyan, medyo maganda siya. Ayan na siya, naglalakad. Ayan. Baby, come. Come. What happened? Come here. What happened? Oh, come.
guys, pabalik na tayo. Hirap kuhanan ni Sky. Ang tigas-tigas ng... Ayan, ang tigas ng ulo. Mamaya mo na lagay yan. Ayaw maniwala. Tinan mo, tinanggal niya pa yung headband mo. Ay, naku. Pabalik na tayo. Doon na lang natin siya sa kabila kuha ng picture kasi hindi siya maayos. Wala siya sa mood niyo. Iwan ko bakit. Siguro kasi wala si Abdin. Nahanap niya kasi lagi si Abdin. So, ayan. Pabalik na tayo. Tapos na kami doon. Grabe ang init-init. Bukas po ulit. Bye, sus. Bye. Susu, bye. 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 Bye po.